mga kandidato, hopefully yung pong mga deserving ang manalo this coming 2022. We have to pray to God. Lahat po tayo magdasal na ang mga mananalo po yung deserving na talagang makapagsiservisyo ng tunay galing po sa isip, ay sa puso, sa isip, sa buong pagkatao niya, sampo ng kanyang pamilya, nagampanan ang kanyang tungkulin ng walang pag-iimbot, hindi muna ang sarili, bagkus po sa bayan muna, na talagang ibubuhos ang lahat para makatulong sa ating bayan. And of course, we also pray to God na itong eleksyon ay maging peaceful, maayos, at ang akin naman pong suggestion sa ating mga kababayan, matuto na po tayo, wag na po natin titingnan yung pera. Ang pera po ay nakikita po natin yan yung tao sa pera. Yung pera po wala, di ba may tao raw ang pera, pero ang tao walang pera. Pero hindi po yun ang rason na ibibinta po natin ang ating pagkatao. During election lang po kasi pantay-pantay tayo, walang mayaman, walang mahirap, walang well-known, wala po yung not known, unknown. Hindi po dyan yung powerful o powerless, pare-parehas po isang boto natin. Kaya po, ang payo ko, iboto ang pinaka-the best man win or woman win, di ba? At magdasal po tayo, tuwi-tuwi na, at magdasal po tayo bago mag-eleksyon, gabi, eve ng eleksyon, at during election day, para po ang iboto natin yung tama, yung tamang kandidato. Okay po? Pasalaysay ko po yan, sa patalastas ko sa inyo yan, di ba? Hindi ko po alam kung sino na mga kandidato, di ba? Higing-higing pa lang. Pero bukas malamang nasa media na yan, nasa news na yan. At ang aking mga kasama na mga media men, mga magagaling po yan. Ako lang ata ang pinakamahina. Diba? Okay lang. Alam mo si Doc Joy, parating mahina lang yan. Diba? Parang hindi makabasag ng hindi makabalit ng lutong kamote. Doc Joy, dito, saan ang kamote king mo? Wala ka ng kamuting mabili. Okay. But anyhow, ganun talaga ang political arena. Diba? May mananalo, may matatalo. So, sabi nga natin, sa mananalo naman, be responsible, be magnanimous in victory. At sa mga matatalo naman, accept the defeat with love. Hindi nga, Doc Joy, pag natatalo ba, may love? Ako po sa totoo, nung ako po yung natalo, yung election day, kinabukasan alam kung talo na ako, natulog lang po ako maghapon. The following day, pumunta po kami sa beauty salon nung kasama kong dalawang leaders. Nagpa-beauty ako, kaya bakit ang gwapong-gwapo ni Doc Joey? Samantalang natalo. Ganun lang po yan. Political exercise is not everything. It's only part of our activity in life na we have to pass through. Kung tayo ay sabi nga natin, makabante o hindi. Ganun lang naman po yan. It's not everything in life. It's only a political exercise. Sabi nga natin, ang importante, ano ba nagagawa natin pag tayo po ay nanalo na? Ayan. Ako pinagmamalaki ko, kahit natalo po ako noong 2019, but March 19, 2020 po, namigay na tayo ng maraming mga goodies sa probinsya ng Albay, hindi lang sa Premier Distrito. Kaya nga sabi nung sa akin ng mga tao, Dok, ano bang kakandidatuhan mo? Bakit namimigay kung saan-saan? Di ba? But anyway, wala po tayong pinipiling tao. Wala. Okay, basta akin, ikaw ay tao, ako tao, tayo magkapatid, magkaibigan, di ba? Kung tayo kumain ng kamuti lang, go on, kamuti lang, no problem. Kung tayo kumain ng Slimmer's rice, Slimmer's rice. Kasi ako po, seldom na tayo kumain ng yung ordinary rice. Kasi nga po, with junior, senior na tayo, ayaw kong tumaas ang sugar ko, di ba? Kasi alam ko po pag diabetic, andyan na po lahat ng complication. Okay.
Kaya po ang aking mga kababayan na nanonood ngayon, iwasan na po natin ang sobrang rice. Sobrang rice. Kung pwede, kumain lang tayo ng rice at agahan, tanghalian. Di ba? Okay, hapunan, pwede kayo ng kamote. Pwede po kayo ng yung lugaw. Ang sarap po ng lugaw, di ba? Pwede po kayo ng oatmeal, di ba? Yun na lang po kainin natin. O hindi, pwede naman kayo kumain ng hinog na saba, yung manibalang, di ba? Kahit isa lang. Kasi matutulog ka na eh. Okay, at saka yung ulam, di ba? So ganun na po yan para hindi po tayo kasi actually po, yan po ang karamihan po ng ating mga kababayan. Almost 50% na po diabetics. May diabetes po, karamihan. Almost 50%. Nasabi ko po yan kasama na po ako sa nag-iingat na ayaw kong magkaroon ng diabetes. Kasi ayaw ko ng complication sa heart, complication sa kidney, complication sa mata, complication sa amputation, complication po sa liver, at iba-ibang mga complications. Di ba? Mahirap na po, minsan lang tayo mabuhay. So paalala po sa ating pong mga nakikinig sa atin, iwasan na po ang sobrang kanin. Kasi yan po ang culprit. Bakit tayo po ay, lalong-lalo na po kayo po ay nag-age 40 na pataas. Yan na po, mag-ingat na po tayo dyan. Okay, maliwanag. So much with Patalastas. Nga pala, ang Team Diamond, Miss Arlene Pabilonia. Yan, si Madam. O kanina, ano nga ito Ma'am Arlene? So kanina pumunta outlet natin na yung si Ma'am nung ito po'y pumunta sa atin, may bukol sa dibdib. May bukol po, pinakita sa akin parang ito pong daliri, di ba? Ganito po kalaki, pinakita sa akin, sa dibdib mismo dito. Ngayon, ang sabi ng doktor, kailangang operahan. Pero pag mabusi, lumabas yung nana, ay hindi na. So binigyan ko po ito ng Amazing 4 times a day. God's grace, with the Lord's grace, ay nabusi. Dok, pwede bang 3 times a day na lang? Ako ma'am, naka 15 days ka pa lang, hindi pwede. 4 times a day ulit tayo. Kasi ang sa akin kasi dito, remember ito po mga nakikinig sa atin. Ang at stake po dito, buhay ng tao. Kasi po may mga nangyari na dati. Nang maganda na, binabang bigla o hininto. Yun po, may nangyari, di ba? Kasi nga po, karamihan sa atin ay yung pagtitipid. Nagtitipid tayo para sa kaligtasan ng buhay natin. Dapat po magtipid tayo sa ibang bagay. Pero sa kaligtasan po ng buhay natin, huwag tayo magtitipid. Kasi isa lang po ang buhay natin. Okay po? Sana po ay maintindihan natin ito na itong ginagawa natin ay para sa lahat. At itong ginagawa natin ay hindi po ito basta binta-binta lang. Hindi po ito basta tayo ay itong tinatawag nating kikita lang, basta lang tayo bibili lang. Hindi po. Kailangan mayroon tayong purpose. Ano po ba ang purpose natin? Ang kandidato po ang purpose para manalo. Kaya nangangampanya ng tudo-tudo. Ngayon pag nanalo naman, ang purpose niya makapagsilbi ng maayos sa ating bayan. Ngayon po, yung mga nangako noong karampanyahan last election. Okay. Marami pong nangako doon. Okay. Pero after election, ano nangyari? Even during pandemic, ano nangyari? Di ba? Dapat ganon. Kaya mabuti na lang ako hindi nanalo. Kasi baka during pandemic, wala rin ako. Pero may nagawa po ako kahit hindi ako nanalo. Yan po ay pinagmamalaki ko po yan. Di ba? Alam po yan ng maraming tao. Alam po yan ng Panginoon Diyos. May nagawa po ako kahit hindi ako nanalo. Ang mahirap, yung mga maraming nangako. Pero